Nagsisimula ang pelikula sa isang maliit na isla sa West Coast kung saan gumagala ang isang photographer na nagngangalang Samuel sa pagkuha ng mga larawan. Napansin namin na karamihan sa mga kinukunan niya ng litrato ay natutulog sa mga random na lugar. Sa lumalabas, isang kakaibang krisis ang tumama sa isla. Tatlong araw na ang nakalipas nagsimulang makatulog ang mga tao ng wala saan, sa gitna ng pagsakay sa kotse, sa loob ng sana, at kahit habang lumalangoy sa ilalim ng tubig. Noong una, natarante lang ang mga nagmamasid ngunit hindi nagtagal ay nalaman nilang hindi na magising ang mga natutulog na halos parang nakoma. Ilang doktor at mananaliksik ang dumating sa isla sa nakalipas na pitumput dalawang oras ngunit walang nakahanap ng luna sa kakaibang trahedya. Sa ngayon, tulog na ang lahat ng permanenteng residente ng isla, ang mga maswerte sa kanilang mga tahanan, ang iba ay nasa kanilang trabaho, habang ang iba ay nasa grocery store o sa kanilang mga sasakyan. Ang kanilang katawan ay gumagana ng maayos, maliba na lang kung ililipat sila mula sa orihinal na lugar kung saan sila nakatulog, ang kanilang pulso ay nagiging abnormal na tumitibo. Ang isang kawili-wiling bagay tungkol sa sitwasyon ay ang hindi pangkaraniwang bagay ay hindi nakakaapekto sa mga hindi permanenteng residente ng isla bago ang pangyayari. Kaya naman, ang mga siyentipiko ay nagtatag ng isang kampo at naglalagay ng mga tag sa bawat natutulog na tao sa isla upang subaybayan sila sa kasalukuyan, walang reporter ang pinapayagan na makapasok sa infected zone ngunit kahit papaano ay nakalusot si Samuel sa hangganan sa gitna ng kaguluhan. Habang nasa pakikipagsapalaran, pumasok siya sa isang bus na puno ng mga natutulog na pasahero para kumuha ng litrato. Natuklasan niya ang isang babae na may hawak na buhay na goldfish at nagpas siyang dalhin ito. Sa kakaibang pangyayari, naramdaman ni Samuel na ang isda ay ang kanyang tanging kaibigan at kinakausap niya ang hayop ng naaayon. Makalipas ang ilang oras, napunta sila sa isang bahay na mukhang sapat na para magpalipas ng ilang araw. Maingat na pumasok si Samuel upang makita ang isang babaeng natutulog sa kanyang kama. Si Stella ang pangalan niya at isa siya sa maswerteng huling nakatulog ini Iniiwasan ni Samuel na salakayin ang kanyang pagkapribado at nanatili sa kabilang silid, hindi na na ang mga mananaliksik ay nasa labas ng kanyang bahay, na nagbabantay sa lugar. Dahil ang lahat ng may kamalayan ay hiniling na umalis sa isla, natatakot siya na mapaparusahan siya kapag natagpuan. Nang sumunod na araw, na si Samuel na pumunta sa grocery store at makausap si Stella ngunit halos hindi siya nito pinapansin. Nagising siya bigla nang tawagin siya nito sa pangalan niya at tinanong siya nito kung paano niya ito nalaman. Isang bagong araw ang pumukaw ng bagong pakikipagsapalaran para kay Samuel habang nakikipag-usap sa isang natutulog na Stella habang nakikinig sa balita sa radyo. Ang buong mundo ay pinag-uusapan ng pandemya at ang mga kakaibang kontrobersya ay nagsisimula ng umuusad. Natatawa sa kanila, nagpasya si Samuel na galugarin ang isla sa liwanag ng araw. Ang unang taong napansin niya ay isang handiman na nakadikit sa isang puno na natutulog ng mapayapa. Nalaman din niyang buhay pa ang mga hayop sa isla at nagtataka kung sino ang nag-aalaga sa kanila. Matapos ang halos isang oras na paglalakad, narating niya ang simbahan kung saan ang malaking grupo ng mga tao ay walang malay. Kumuha ng ilang mga larawan, umupo si Samuel sa isang upuan at nakatulog. Sa panaginip niya, magkatapat sila ni Stella sa isang restaurant. Umasta sila na parang magkakilala na sila ng tuluyan at nagkukwentuhan tungkol sa ginagawa ni Samuel sa isla. Napagtanto ni Stella na sinasamantala niya ang sitwasyon para sa pera ngunit sinabi ni Samuel na nandyan siya para sa karanasan, hindi para sa pera. Maya, -maya bumalik siya sa bahay at hinanap ang mga gamit ni Stella para hanapin ang kanyang daily journal. Habang binabasa niya ito, mas lumalakas ang koneksyon niya kay Stella at patuloy niya itong nakikita sa panaginip sa panaginip, sinabi niya sa kanya na isa siya sa mga huling natamaan. Ang unang taong nakita niyang nawala ng malay ay ang kanyang guro sa piano na natutulog sa gitna ng isang klase. Nang tanungin siya kung natatakot siya, sumagot si Stella na mas nalilito siya. Dumating ang mga doktor at mananaliksik ngunit natuklasan lamang na hindi dapat ilipat ang mga tao sa mga lugar na kanilang kinalalagyan. Nakakatawa si Stella na may pagkakataong sasabog ang kanyang puso kapag bumangon siya sa kanyang kama. Sinamantala ni Samuel ang pagkakataong tanungin siya kung ano ang naramdaman niya nang siya ay makatulog. Inilalarawan ito ni Stella bilang isang maganda na pakiramdam. Nagkaroon siya ng kakaibang matangkad na panaginip at kalaunan ay naligaw sa mga iyon, hindi na na nahuhulog na siya sa mahimbing na pagkakatulog. Ang eksena ay nagbago sa susunod na araw at si Samuel ay nagtatakda ng isa pang pakikipagsapalaran. Pumunta siya sa ibang kapitbahayan sa pagkakataong ito at nakita niya ang isang kotse na puno ng mga lobo. Habang sinusubukang kunan ito ng litrato, napansin niya ang mga health worker sa malapit at kailangan niyang tumakbo pa uwi. Ang insidente ay nagbabalik kay Samuel sa realidad at nagpasya siyang umalis sa isla na nakakuha ng sapat na mga larawan. Nagpaalam siya kay Stella, inayos ang kanyang mga gamit at pumunta sa baybayin kung saan naroon ang kanyang bangka. Gayunpaman, pagkatapos gumugol ng ilang oras sa baybayin sa pagtingin sa bangka, nagpasya siya na bumalik. Pagdating pa lang niya sa bahay, nakita niyang umaandar na ang gripo. Naalala ni Samuel na umaandar ito sa unang pagkakataon na pumasok siya sa bahay ngunit positibo siya na pinatay niya ito. Bigla siyang nolipat pabalik sa kanyang panaginip, nakaupo sa tapat ni Stella sa restaurant. Nagtatanong siya tungkol sa aktwal na dahilan kung bakit siya pumunta sa isla. Sa wakas ay naging malinis si Samuel na pumunta siya rito para sa kanya. Kumbaga, one year ago, nasa isla siya nagbakasyon nang makita niya si Stella sa grocery store sinundan niya siya sa isang restaurant sa dakong huli ng araw na yun kung saan siya ay tila bata at malaya na nagpapukaw sa kanyang interes. Ngunit bago pa niya mahingi ang numero nito, natapos ang gabi at hindi na niya ito muling nakita. Bumalik sa realidad, pumunta si Samuel sa grocery store para mamiling ngunit dalawang mananaliksik ang pumasok upang kumuha ng alak ng sabay. Ang isa sa kanila ay nakakita kay Samuel ngunit iniiwasan niyang mahuli sa pamamagitan ng pagpapanggap na walang malay. Pagkaalis nila, tuwang-tuwa siyang namimili ng mga kailangan at binayaran pa ang natutulog na cashier bago iuwi ang mga pinamili. Pagkatapos noon, nakita namin siyang gumagala sa bahay ni Stella, pinagmamasdan ng kanyang mga gamit at iniisip kung ano ang magiging personalidad niya. Nakajakpat siya nang makakita siya ng tape recorder sa attic na may mga recording ng listahan ng mga paborito niyang bagay. Ang listahan ay may mga random na bagay tulad ng tunog ng isang makinilya, walang ulo na mga Barbie doll, at flamingo floaties, ngunit habang pinapakinggan ito ni Samuel, mas lalong lumalago ang kanyang pagkagusto. Sa listahan, inilalarawan ni Stella na ang pagmamaneho sa dalampasigan ang paborito niyang gawin, at sa gayon, na-imagine ni Samuel na nasa labas sila ni Stella na naghahanap ng sasakyang masasakyan papunta sa dalampasigan. Kinatatakutan niya ang ideyang magnakaw sa mga taong natutulog ngunit kinumbinsi siya ni Stella na hinihiram lang nila ito. Hindi nagtagal ay nakahanap sila ng kotse na gusto nila at pumasok sa bahay ng may-ari para hanapin ang susi. Tinatangkilik ni Samuel ang pagiging malaya ni Stella at nagsimulang maniwala na siya ay higit pa sa kanyang imahinasyon. Maya-maya, nagising siya sa tunog ng sasakyan sa labas at napansin niya ang dalawang health worker na papasok sa bahay para sa lingguhang check-up. Nagmamadali niyang kinuha ang lahat ng gamit niya at itinago sa isang closet bago sila pumasok. Tinitingnan ng mga manggagawa si Stella para sa anumang abnormalidad at umalis kaagad pagkatapos. Ginugol ni Samuel ang natitirang bahagi ng kanyang araw sa paghiga sa tabi ng kama ni Stella at kausapin ito. Kinabukasan, muli siyang pumunta sa atik at tinutugtog ang pangalawang bahagi ng kanyang tape. Sa pagkakataong ito, ikinwento niya ang mga bagay na kinaiinisan niya at ibinunyag niya na nalulungkot siya at mahina. Nais ni Samuel na magawa niya ang isang bagay para gamaan ang pakiramdam niya na kung saan ay hindi niya magawa. Ngunit muli, naanod siya sa kanyang imahinasyon at nagsimulang makipag-usap ulit sa kanya. Pinag-uusapan ng duo ang tungkol sa soulmates at kung paano mayroon ang lahat. Iminungkahi ni Samuel na maaaring soulmate sila ng isa't isa ngunit hindi ito pinaniwalaan ni Stella. Pagbalik sa realidad, sa wakas ay nagpa siya si Samuel na bumalik sa bahay ngayong wala siyang layuni na mapunta sa isla. Nakarating siya sa kalagitnaan ng pantalan ngunit hindi niya magawang iwan si Stella. Sa gabi, umuwi siya sa bahay at nakuha ang lihim ni Stella, na nanaginip tungkol sa paninigarilyo nilang magkasama simula sa araw na iyon, ginawa niyang misyon na gawin ang lahat ng bagay na nasa listahan ni Stella ng mga bagay na gusto niya. Gumagawa siya ng lasagna at umiinom ng wine mula sa isang baso ng alak para sa parehong dahilan. Nang malasing siya, lumilitaw si Stella sa kanyang mga panaginip, galit na galit sa hindi niya pag-iiwan sa kanya. Ipinahayag niya na ang bersyon ni Stella, alam niya mula sa kanyang mga journal at tape, ay hindi siya. Napagtanto ni Samuel na tama siya, pagkatapos ng lahat, hindi pa niya ito nakausap sa totoong buhay at ang kanilang relasyon ay nasa kanyang isip. Habang sinusubukan niyang kumbensihin ang kanyang sarili na pumunta sa isla ay hindi isang pagkakamali, hiniling ni Stella sa kanya na iwanan siya at mawala sa kadiliman. Sa sumunod na eksena, muling nagpasya si Samuel na umalis ngunit iba na ang kanyang paglalakbay sa pagkakataong ito. Nakaramdam siya ng matinding pagkauhaw sa kanyang paglalakbay at nakakakuha ng kakaibang mga guni-guni. Para mapawi ang uhaw ay pumasok siya sa isang apartment ngunit habang umiinom siya ay lalo siyang nauuhaw. Ang mga pader ay nagsimulang sumara sa kanya pinupuno siya ng pagkabalisa na kung saan ay napagtanto niyang malapit na siyang makatulog tulad ng iba. Habang sinusubukan niyang manatiling gising, nakatanggap siya ng tawag mula sa hakahaka -haka na si Stella na tumawag sa kanya pauwi. Bigla siyang nagising at nagmamadaling bumalik sa kanyang bahay, iginiit na kung hindi maiiwasan ang pagkakatulog, mas gusto niyang matulog ng malapit sa kanya. Kinaumagahan, sa lubos na pagkagulat ni Samuel, nagising siya. Gayunpaman, hindi siya sigurado kung hanggang kailan siya mananatiling gising. Sa pagkuha ng pagkakataon, nagsusulat siya ng mga tala para kay Stella kung sakaling mabasa niya ang mga ito. Inaabot siya ng buong araw at sa huli, siya rin ay nakoma. Lumipas ang oras at makalipas ang ilang araw, gumagalaw si Stella sa kanyang pagtulog. Nag-iiba ang mga pangyayari nang imulat niya ang kanyang mga mata, gising na gising matapos makatulog ng mahigit isang linggo. Napagtanto niya na wala siyang lakas at umiinom ng tubig mula sa gripo. Ito ay kapag nakakita siya ng pangalawang toothbrush sa counter at nalaman niyang may ibang nakatira sa kanya. Habang maingat na lumalapit sa isang natutulog na Samuel sa sala, si Stella ay mas nalilito kaysa natatakot. Gusto niya itong gisingin ngunit sumuko pagkatapos ng ilang pagsubo. Ang bahay ay puno ng mga random na bagay na gusto niya tulad ng isang Barbie na walang ulo at isang higanteng flamingo floatie. Nagulat si Stella nang makita sila ngunit agad itong nagalit ng malaman niyang binasa ni Samuel ang kanyang mga journal at nakinig sa kanyang mga tape sa sobrang galit, sinaktan niya ito ng ilang beses at natuklasan ang mga tala na isinulat nito para sa kanya. Sa loob nito, humihingi siya ng paumanhin sa kanya dahil sa pakikinig sa kanyang mga tape at tinitiyak sa kanya na siya ay katulad ng iba. Sinabi niya sa kanya ang pakiramdam na nag-iisa at ang pagbuo ng isang sistema ng pagtatanggol ay okay ngunit hinihiling sa kanya na maging kanyang sarili. Ang mga tala ay nalulula kay Stella habang nalaman niyang kilala siya ng estranghero sa kanyang bahay at pakiramdam niya ay kilala na niya ito magpakailanman. Sa mga susunod na araw, marami siyang napanaginipan kasama si Samuel. Nag-uusap sila tungkol sa kanyang mga gusto, hindi gusto, takot, at responsibilidad, tulad ng ginawa niya sa kanya sa kanyang mga panaginip. Kahit hindi pa sila nagkikita sa totoong buhay, alam ni Stella na konektado sila. Kaya naman, inaalagaan niya ito tulad ng ginawa nito sa kanya. Pagkatapos ay darating ang umaga kapag nagising si Stella ng mas maaga kaysa sa karaniwan sa isang kaaya-ayang sorpresa. Wala na si Samuel sa sofa na kanyang tinutulugan. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagkita ang dalawa sa kusina ngunit para sa kanila para silang magkasintahan na muling nagsasama pagkatapos ng ilang dekada. Nagpakilala si Samuel at nakipagkamay sa kanya, tuwang-tuwa na malaman na masaya rin siyang makilala siya. Sa huling eksena, ibinalik kami sa bus kung saan nagsimula ang lahat. Ang babae na ninakawa ni Samuel ng goldfish ay nagising mula sa kanyang pagtulog at nakita namin na mayroon na siyang dalawang isda sa kanyang mga kamay sa halip na isa. Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panunood.